Hello, what's up? This is Rain Manguera and this is the Detalyadong review. Pag-uusapan natin today is this Nothing Phone 3A Pro. Let's start. So, una sa lahat, price tag muna tayo. So, available po siya ngayon sa mga online stores ni Digital Walker. Yeah, yung ano lang po, yung legit po na Digital Walker. Yes, this one, itong store na to. So, available siya sa Shopee. Try ko iwan dito. Meron diyang maliit na lumalabas na pop-up na pwede nyo i-click para makabili kayo ng original at sa official store, authorized store ng nating phone series. So, ang price tag po niya dito sa Shopee is 27,640. I believe mas mura ito kumpara dun sa kabilang platform. I believe nasa 27,990. So, 200 pesos din yon. Yes, and kung gagamitan nyo pa ng mga voucher, kung makakahanap kayo ng voucher, which is laging may voucher dito sa Shopee, baka mas mapababa nyo pa ang price yan. So, again, this is the Nothing Phone 3A Pro officially. 27,640 pesos sa Shopee Digital Walker. Iwan ko link yan sa video description or click nyo to. Ito medyo may lumulutang dito na what you call this na pang-click na button. Okay? So, again, Shopee, dyan. Alright. Now, ngayon alam nyo na yung price tag. Sulit kaya siya kapag ito ang makikita nyo specs. You know. So, currently, this is running on Android 15. Nothing OS 3.1 po yan. Chipset po nito is Qualcomm Snapdragon 7S Gen 3 4nm up to 2.5 GHz po ang clock speed niya. And ang GPU niya is Adreno 810 up to 940 MHz GPU. Okay, and of course, this variant is 12GB, 256GB na storage. Yun nga lang, UFS 2.2 lang po ang kanyang storage technology. LPDDR5 po ang kanyang RAM naman. So, anyway, kung gusto niyo pang basahin, pwede pong i-post nyo na lang itong video para mabasa nyo na maayos. Okay, ako ay tutuloy na po sa detalyadong review. Let's go! So, ganun pa rin po, made of recycled materials pa rin siya. So, nature-friendly, Mother Earth-friendly po ito, ang Nothing Phone 3A Pro. Same with the previous na mga versions. And then, correction lang po pala dun sa made in India. Yes, currently, pag sinearch natin siya sa Google, papakita ko sa inyo saglit. So, nakalagay dito sa India dapat. Ililipat pa nila totally, pero hindi pa pala totally. Lahat nalilipat. So, may mga smartphones pa na versions na manufactured pa sa China. So, as per Gemini, the decision according to some reports may be to avoid tariffs that would apply if the phones were manufactured in China. Kasi di ba ngayon, kung updated kayo sa balita sa US, 145% na po ang tariff na ipinapatong ng US against China imports. Alright, now, ito mga unang smartphones, ito mga batch na to is made in China pa po ito. Sa mga susunod pa, siguro ng mga batches, doon pa tayo makakakita ng mga made in India. Pero I believe meron na silang mga India manufactured na smartphones ngayon na kumakalat. Okay? But anyway, still, I'm sure na same quality, same high quality pa rin naman ang pagkakagawa sa kanila. Okay? And then of course, konting tour lang sa kanyang build. Sa taas, meron tayong noise cancellation microphone lang. Nag-iisa lang siya doon. Sa kaliwa, of course, volume rocker with silver accent sa gray na frame. Okay, plastic frame po ito, hindi pa rin siya pala metal or aluminum, something like that. Yeah, based on jerry rig, plastic pa rin naman siya. Hard plastic lang. Sa baba is nandito po yung kanyang SIM tray. SIM tray, and then meron tayong main microphone, SIM tray, and this is dual SIM, just so you know. Dual SIM po ito at wala po siyang memory card extension slot. So, dual SIM lang talaga siya. Tapos, USB Type-C 2.0, main microphone, and the main speaker grill. So, dual speaker po ito. Mamaya paparinig ko sa inyo. Wait lang. Konting chill lang. Chill. And then, of course, sa likod, nandito nakalagay ang signature ng Nothing Designs. Andito pa rin yung tatlong LED. And this time, I think, nag-level up sila sa design ng camera. Para sa akin, I don't know. I know subjective ito. Pero sa akin, ang ganda, unique, and may sarili silang identity pa rin talaga na ginagamit using their designs. And para sa akin, since nakakaumay na yung paulit-ulit ng mga designs ng mga ibang mga smartphones, this one bibigyan ko to ng 9 out of 10. Sa design lang sa design lang po yun. Okay? So yes, panalo sa akin. Gustong-gusto ko ang mga designs ng Nothing phones. Now, lipat na agad tayo sa performance.
So, bago tayo dumiretso ng tuloy sa performance, konting Antutu score muna. 785,000 po ang nakuha natin nitong huli lang. Nakapag-test na tayo a few rounds pero talagang nasa 785 to, I don't know, may nakita ko nag 800,000 pa. Pero ito yung nakuha ko, hindi pa ako nakakaabot sa 800,000 na score. But 780, 50 to 80, okay lang sa akin at least. I'm not expecting din naman talaga na for heavy gaming ito. Never din naman nila na minarket na heavy gaming ito. So, for its use na for casual users, etc. Mga basic lang, nga nakakapag-edit din naman ako dito ng videos and images. Not bad, hindi naman siya pumapalya so far. Okay? Yan, ang bumubuo po ng score na yan is 260,000 sa CPU, 200,000 naman sa GPU, and the rest sa memory and UX. Okay. Now, sa Call of Duty Mobile, sinet natin siya sa low graphics and ultra FPS. Ang nakuha lang po natin na performance, in fairness, stable po siya sa 80 to 90 FPS. Yes, ang solid, smooth, and 42 degrees Celsius lang na temperature. So, although papunta na sa overheating, pero okay pa yan. Goods pa for usual na laro. And note na 31 degrees Celsius po rito currently ang temperature sa room. Okay? So, solid sa Call of Duty Mobile. Not for heavy gaming or max na settings, pero pwede na 90 FPS. Hindi na masama. Mobile Legends naman, set natin sa super FPS and ultra graphics. Yes, super FPS lang po ang max niya so far sa ngayon. I don't know, maybe ma-optimize to someday in the future, but hindi natin abangan yun. Nire-review natin siya ngayon, so i-review natin siya base sa ngayon lang kung anong kaya niya lang gawin. So, stable po siya sa 60 FPS. Yes, not the highest FPS, pero 60 FPS is still smooth as long as hindi bababa ng 30 FPS. That's very good na. Temperature, kayang-kaya niya kasi magaan lang ML. Alam naman natin na yan. 40 degrees Celsius lang. So, yeah, hindi man lang siya uminit. 40 is ideal na po. Okay. So, Wild Rift naman, sinet natin siya sa low graphics and 120 FPS custom settings po ito. 120 FPS, hindi naman ako nag-expect na dito. Pero, wag ka. Nag-run po siya ng 110 to 120 FPS sa Wild Rift ito ha. Yun nga, medyo tumaas ng konti yung temperature, 42 degrees Celsius. So parang Call of Duty Mobile kanina. Still, not overheating. 42 degrees Celsius na meron kang 110 to 120 FPS sa Wild Rift. Okay, that's impressive para sa isang Qualcomm Snapdragon 7S Gen 3 lang na chipset. That's good. Now, lipat naman tayo sa PUBG Mobile. Sinetan natin siya sa smooth graphics and extreme FPS. Nakakuha po tayo ng 90 FPS at 43 degrees Celsius I believe. So medyo uminit din siya ng konti rito, pero mataas din naman ang FPS kasi na binigay niya. 90 FPS. So it's not bad. And note ko lang na meron po itong sariling game mode. Okay? Yes, hindi po siya gaming smartphone. Not intended, pero just in case na gusto mo lang ng extra performance, meron siyang maibubuga at meron siyang feature for FPS monitor. Solid, di ba? Overall, sa performance niya, snappy naman sa ilang linggo ko na siyang ginagamit. Snappy performance, UI and multitasking. Never ko naman siya nakita nag-garalgal, nag-drop, or nagloko. Walang ganon. So, overall, para sa akin, performance niya, para sa kanyang price tag, medyo, bibigyan ko lang siya siguro ng, kasi, pagbabasihan natin dito yung price tag, which is around 27,000, bibigyan ko lang siya siguro ng 7 out of 10. Although, very reliable, kaso nga lang, again, price tag ang pagbabasihan natin, that's 7 out of 10 lang po. Okay. So, that tells you a lot na hindi talaga to for gamer. Kung gamer ka, not this one. Wag ito. Ayan na, may paalala na sa inyo. Real talk dito. Now, lipat naman tayo sa display. So, nakikita nyo naman, ang solid ng display, di ba? Wait, pakita natin ng konti. Asan ba yung Google Play Store? So, ayan. Makita nyo lang yung kanyang, yung symmetrical na edges and kanyang bezels. Ang solid, di ba? Yan yan po ang makukuha nyong screen or may experience yung screen sa nating phone 3A Pro. Alright. Now, this screen is 6.77 inch diagonally, Full HD+, AMOLED na rin po ito. Yes! 120 Hz screen refresh rate po ang maximum nito. Pakita ko na rin din sa inyo ang kanyang display settings para malinaw. Sinet natin siya sa 5 minutes. Saan ba yun? Yan. Display refresh rate. So, simula nung in-unbox ko siya, nilagay ko lang talaga siya sa 120 Hz screen refresh rate. Hindi ko binaba, hindi ko nilagay sa dynamic. Talaga 120 Hz kasi kailangan natin malaman kung okay ba siya. Lalong-lalo na sa battery. So, mamaya papakita ko sa inyo sa battery. Kasunod na nito yung battery na part. Pero, explain ko muna sa inyo. All this time, 120 Hz screen refresh rate, hindi ko siya binaba. If ever man na bumaba yung 60 Hz, not my fault. That's software at yung feature niya na mayroong variable refresh rate. Okay. Now, ginamit din natin siya sa labas. Maganda rin naman po. Very usable po yung kanyang liwanag. It's around, I believe, 800 nits na typical
No, to be exact, 800 nits typical din po talaga yung brightness niya. And kaya daw po nito hanggang 1300 nits, pero that's ma-activate lang during HDR yata, something like that. But still, very usable at 800 nits. Not bad na. Kung gagamitin ito ng mga tropa nating riders, makikita nyo naman na maayos ng screen kahit tanghaling tapat. Okay? Not the brightest, pero pwede na. Understood? Now, supported din ito ang wideband level 1, so mapapanood nyo ang mga favorite yung shows sa Netflix ng Full HD. Wala nga lang HDR support, as you can see dito sa aking Netflix na settings, pero at least Full HD is still very good na for typical use. Supported din ito ang 250Hz touch sampling rate. So yes, kung magi-gaming kayo, mayroon siyang ganun support. Very smooth, very responsive na touch. At supported din niya of course ang 10 multi-touch para sa mga naglalaro sa ML na 10 ang daliri. Hindi ko alam kung paano nyo ginagawa yan, but yeah, I'm impressed kung paano nyo gawin yun. Now, under display fingerprint po ito, pero using optical lang na technology, not the sonic ba yan? Basta yun, this one is optical lang. Well, most of the time, at least 9 out of 10, no, actually 10 out of 10, never pang pumalit to sa akin eh. So, bibigyan ko siya ng 10 out of 10 sa fingerprint, very accurate po. At masarap din naman manood dito sa phone na ito. As you can see, buhay na buhay yung kulay. So, display, bibigyan ko ito ng 9 out of 10. Solid na rin. Not bad. Malinaw at buhay na buhay. Kitang-kita nyo naman yan sa screen. You know, ganyan siya ganda kapag binapanooran nyo ng mga nature, about movies, or anything documentaries. Okay po. Ganyan kaganda ang screen niya. Okay. Now, lipat na tayo sa battery. The big question para sa akin, maybe ako lang, pero hopefully ganun din kayo, is ganito na siya kamahal. Okay pa rin ba ang battery kagaya ng dati? I'm happy to tell you na maganda po ang battery performance na pinakita niya during this whole time. Ginagamit ko na siya sa mga long ride ko, mga biyahe namin na malalayo, family. So, sa full brightness, full volume, that's 11 hours 17 minutes. Yes, take note ko lang sa inyo na ang full brightness sa mga usual, sa mga average na smartphone is 7 hours. This is 11 hours. Katumbas na ito ng mga half brightness ng ibang mga brand and smartphone. 11 hours, full brightness na siya with internet and full volume din po yan. Okay. Sa half brightness naman, half brightness, 18 hours, 9 minutes. Yes, ang kunat pa rin at napakaganda pa rin ng optimization na ginagawa ng software ni nating OS. So yes, gustong-gusto kong ito dinadala ko pag lalabas ako kasi alam ko uuwi ako na hindi pa ako lobat. Hindi ako aabutan ng lobat dito. Basta wag lang ako mag-games. Of course, ibang usapan pag gaming, but for most use, for most cases, outdoor or anything, hindi ka po lolobatin ito kalagitnaan ng araw. Okay? Solid na yan. So yun nga lang, may mapagkukulang din siya, wala siyang bypass charging, pero in fairness, supported po nito ang 50 watts wired charging. So sa 50 watts wired charging po na support niya, kaya po niyang i-full charge ng 20% to 100% within 40 minutes. Around that, umiikot lang. Minsan 35, minsan 50. So, depende kung ilan ang naiwan kong apps sa background. So, again, your mileage may vary. Iba malamang ang result sa inyo. Depende kasi sa mga apps na iniiwan nyo sa background, mga naka-install sa smartphone nyo at nagra-run sa background. Okay? So, yun. Sa akin, since nakalagay lang naman dito Facebook, Gmail, Messenger, TikTok, Netflix, and YouTube. Ayan, yan po. May Instagram din pala rito. So, yes. Yan po yung mga social media ko. Idagdag nyo na rin yung Shopee and Lazada para sa mga mahilig mag-run sa background. Yun po. Yun po ang nakuha ko mileage. Around 18 hours and 9 minutes. Okay. That's half brightness, half volume, and with internet. Okay? Understood? So, bibigyan ko siya sa battery lang. Bibigyan ko siya ng 9 out of 10 pa rin. Perfect na to. May bypass charging sana, no? At saka 60 to 100 watts na charging brick. Perfect sana to sa ganun. Pero okay, that's 9 out of 10 is solid na yon. Maaasahan po itong smartphone na to. Same as the other nating phones na dumaan sa poder ko. Okay? Now, lipat naman tayo sa audio saglit. Okay. Sa audio, maganda rin po ang experience ko dito. Ang ganda actually, ang lutong dito. Basta mga high bitrate yung ipapatugtog nyo dito. Take note ha, sa mga marunong dyan, alam ang sinasabi ko. Kapag mga high bitrate na mga audio files ang pinapatugtog nyo or movies, mga LDAC, Opus, LHDC, mga ganon. Pag yun ang pinapatugtog nyo dito, solid po ang lakas ng sound. Ang ganda ng may bass ka rin marinig dito. And kahit nood lang sa YouTube, basta maganda yung quality or maganda or high quality yung uploaded na video sa YouTube, ang ganda ng sound nito. Solid. And totoo po, real talk po na speaker po siya, both left and right. Ito paparinig ko sa inyo ha.
Okay, now, sa Bluetooth audio, yes, maganda rin po actually yung Bluetooth audio niya at isa to sa mga may pinakamaraming supported na audio codec sa Bluetooth ha. Supported niya AAC, SBC, Qualcomm aptX, HD, and TWS. Yes, supported niya. Supported din niya LDAC, LC3, at lahat ng LHDC from version 1 to 5. And then Opus yung sa Apple na codec. Yes, supported po ng smartphone na ito. Kung audiophile kayo at hindi nyo afford yung mga 40,000, 50,000 na mga smartphones, this one, solid na po rito ang experience nyo kahit paano sa 27,000 pesos na smartphone ng nating phone. Okay, so as for the audio, bibigyan ko to ng 9 out of 10. Okay? Yes, almost perfect 10 kasi solid na to para sa ganito kalit ng smartphone at ganun kalakas ang audio. Sa personal, I know hindi nabigyan ng justice nitong microphone ng smartphone ko, but sa personal po talaga maganda yung audio niya. Yeah. Sa mga mayroon na diyang nating 3A Pro, sabi nga sa comment section kung totoo ang sinasabi ko. Okay? Now, sa camera naman. Okay, this one has finally better periscope. Okay? Mas okay ang periscope nito kaysa dun sa 3A. Ang isa rito is 50 megapixel na wide. And then the periscope is 50 megapixel na telephoto. Both po supported ang OIS. So stable po kapag nag-zoom in kayo. And then we have an 8 megapixel ultra wide. That's for, wide shots. Very wide shots. And of course, dito sa harap, meron tayong 50 megapixel din na selfie camera. Now, both front and back supported po ang 4K at 30 FPS video recording at 1080p at 60 FPS video recording. Just in case na gusto nyo talaga ng 60 FPS, nasa 1080p nga lang po siya. Now, ito po ang mga sample shots from pictures. I wanna show you something. Kagabi lang po ito na shots bago ko tuloy yung kinuhanan ko yung view sa Tagaytay. And look at this. This one, baguhin ko lang yung orientation. Let's do this na naka-landscape. Yan. This one, papansin nyo, medyo slightly overbright and medyo noisy. This one. And this one kasi is naka-auto default nag-e-effect yung night mode niya. Still, it has good details. Ang ganda ng actually yung tema, medyo may konting movement. But again, this is night mode, okay? So, expect na medyo may konting blur siya. But overall, ito po yung effect ng night mode. Now, I tried turning off yung night mode. Yung normal na shots lang, mabilis na shots. Look at that magnificence. Kagabi lang po yan na shots. Yeah. Pakita ko sa inyo sa screen. Yan, So, ang ganda lang kasi, yeah. I think this one I can make pass my wallpaper or something. Gusto ko siyang kasi ang ganda ng nakuha ko rito. And this is very memorable din kasi kasama ko yung mga 30 years ko ng mga tropa this night. So, ang ganda lang na, yeah. One of the perks ng magandang camera, hindi naman the best, I'm sure, hindi flagship level, but this one may be one of the best sa mid-range na category. I like it na solid na ganun siyang inaano niya. Ang kaya niyang gawin na gandang shots. Of course, hindi rin naman ganun lahat kaganda. May mga palpak din. Siguro medyo turn off lang ako ng konti na minsan, medyo exaggerated yung mga kuha ng AI shots dito. And masyado niyang pinapa-sharpen, something like this one. Ito, gabi na to pauwi na kami nito. I just wanna emphasize na while marami magagandang shots, pero may mga ilang shots din na sablay siya. O yung AI na smoothening or processing niya. So, yun. And the zoom, actually very good. Kahit na gabi, nakakuha tayo ng matino-tinong shots. So, from here, imagine,
from this distance, kanya kami kalayo sa McDo. And this one, I believe that 3 times zoom. And then the 6 times zoom. This one, I believe this is 30 times zoom. And inulit ko yata yung 30 times zoom kasi parang madalian. And then, this one is yung sagad niya, 60 times zoom yata yan, if I'm not mistaken. Yes. Imagine this, mula dito sa distance na ito, ha? At gabi, this distance. Right? So, ang solid lang. And so, lipat naman tayo ngayon sa video recording. So, sa video recording, again, 4K at 30 FPS, both front and back, supported niya. And solid both sa night mode and sa maliwanag na mga kuha. And makikita naman natin, stabilize yung kuha. Pero, it's just that hindi siya flagship level na stabilize. But I hope na sa mga susunod na iterations, mas mag-improve pa yung stabilization ng nating phone. But still, para sa akin, okay na po yan for casual users. And 27,000, I guess, tingin ko okay na yan. More than enough na yan para sa mga quality na shots na ibibigay niya. I'm sure, mag-i-improve pa to sa mga susunod na software update. Okay? And speaking of software update, yes, emphasis ko lang na nothing promises 3 major updates. So, kung 15 to 16, 17, maybe hanggang 18. Yeah, hanggang Android 18 meron kayo. And 6 years naman na security update. So, 19, 20, 21. So, Android 21 na meron pa kayong security patch. Yun nga lang, stuck na kayo sa Android 18. So, not bad na rin yung para sa akin as long as updated yung security patch nyo 6 years from now. Okay, I don't think din naman na 7S Gen 3 is ganun pa ka-reliable by 5 years onwards. Tingin ko lang ha. I could be wrong, but 7S Gen 3 eh. So, yun. So, sa camera, bibigyan ko lang ito ng 8 out of 10. Not the best, pero pwede na. Pasok na talaga sa price tag niya. Now, for connectivity naman, last na po ito, 4G LTE, 5G and VoLTE and VoWiFi po supported ng smartphone na to. Yun nga, dual SIM po siya. I must also let you know na supported na rin niya finally ang eSIM. Yeah, pakita ko sa inyo. So, yun nga lang, kapag inopen nyo yung or in-enable nyo ang eSIM, tinurn on nyo yung eSIM is madi-disable po yung SIM 2. So, dito sa nating phone 3A Pro is strictly hanggang 2 SIM card lang talaga siya. Either SIM 1, SIM 2 or SIM 1 and then eSIM. Okay? So, supported na po niya ngayon ang eSIM. This one. Alright. Now, sa Wi-Fi, supported nito ang 2.4 GHz, 5 GHz, and Wi-Fi 6. As you can see, minsan lumalabas siya yata rito yung Wi-Fi 6. Pero yeah, supported naman nito ang Wi-Fi 6. And sa speed test, ayan, papakita ko na sa inyo. Okay naman. As expected din, maganda rin ang kanyang signal, maganda rin ang kanyang bato at basically, yung reception niya, okay, maasahan nyo po ito si Nothing Phone 3A Pro. Kagaya lang din ng ibang mga Nothing na dumaan din dito sa channel na to. GPS accuracy, by the way, is 5 meters average. Okay? It's not bad. Okay na yan. Average lang po siya. Now, for the verdict. Bibigyan ko po ito ang smartphone na to ng verdict na po ito ng 8.5 out of 10. Yeah. Kasi pasok siya yung pinaka-crucial at pinaka-importante talaga sa araw-araw na gamit. Kasi araw-araw mo siyang gagamitin, makakasama, hawakan, aasahan. Okay po yung kanyang battery, which is yun naman talaga. Performance, walang problema po sa mga social media lang, chat, text, or content editing or anything. It's just that, yun nga, sa gaming, medyo limited tayo sa 60 to 90 FPS lang na performance. And of course, not really marketed as gaming phone, pero kaya niya po na mag-game Yung nauna niyang version na nating phone 2A, hindi kaya yung 90 hanggang 60 lang di ba? This one, kaya na niya 90 finally, an improvement, and it's a welcome improvement. Okay, so again, verdict, 8.5, solid na po ito. And I can recommend this. Yeah. Pero i-recommend ko lang to sa mga gusto is simple lang. Yeah. Kung galing kayo sa iPhone, kasi simple lang doon ng mga settings, setup, madaling gamitin, ganun-ganun din po ang feeling dito. Parang lumipat ka nga lang talaga sa Android with simple yet very elegant at saka very reliable na UI. And as expected din sa 27,000 na price tag niya, hindi siya pang 50,000, hindi siya pang 80,000. Okay na okay po dito. And isa pa sa mga nagustuhan ko rito is dahil wala po ditong ads.
Okay? So, kung magkakaroon to ng ads, ay dahil kasalanan nyo yon. Kung ano yung mga pinag-i-install nyo ditong APK at kung ano mga apps na nakikita nyo sa Play Store na feeling nyo maganda, ay tad pala ng ads. Hindi po kasalanan natin yun. Kasalanan nyo yon. Kayo yung nag-install nun. Pero, by default, yan lang po ang mga naka-install sa kanya. Ako lang naglagay nito. Ito mga to, ako na yan. Kasi syempre medyo ginagamit ko na siya. Yes. Alright. Now, kung interesado kayo rito is, ipopost ko to. Baka ibenta ko po itong isang to kasi meron ako ditong dalawang nating phones. Hindi ko kailangan tong isang ito. So, sobra-sobra na. So, this one, kailangan ko ibenta para makabili tayo ng iba pang i-review sa mga susunod na videos. So, kung interesado kayo, makabenta ko to ng mga since 27,000 ito. Baka benta ko na ito mga around 24 to 25,000. Depende. So, abangan nyo to sa Aslan store ko or sa Kotman Facebook page. Or try ko i-wan dyan sa pin comments. Yun. So, again, this is the Nothing Phone 3A Pro. This is Raymond Guerra and this is still the Kotman channel. And kung nagustuhan nyo yung ganitong style ng review, I hope consider nyo mag-subscribe, like, and share. Or kahit iwan na lang kayo dito ng isang like. Okay lang yun. You don't have to subscribe kung wala ka namang interest pa sa iba pang content dito. Like na lang, okay na sa akin yun. Pero kung interesado ka pa makapanood ng marami pang mga ganitong videos, please consider subscribing. Alright, I'll talk to you again soon. Again, available po yung mga Shopee link dito sa side na to or sa video description na. Check nyo dyan. Okay, I'm out.